Hello mga karyabe. Ngayong araw na to, bibigyan ko kayo ng idea kung paano tayo gagawa ng crimp texture. Alam nyo ba yung crimp texture? Yun ay patungkol doon sa mga bumper natin ngayon. Alright? Yung mga bumper na semi-matte na black color. Kung mapapansin nyo sa mga bagong high ace, sa mga Orban na Nissan, yan, makikita nyo yung crimp. So ngayon bibigyan ko kayo ng tatlong klaseng crimp texture. Merong coarse, merong medium coarse, at saka yung light coarse lang. Alright, so ang ating materials is only surfacer or body uh, surfacer primer. Alright, so pwede rin naman kahit anong kulay, pero mas prepared ko yung gray color kasi yung bumper natin is black. Okay, so ang ratio nito is 5:11. Okay, so ibig sabihin kung 50 grams, mayroon siyang 10% hardener, 10% thinner. Alright, so ang ating gagawin ay bali i-reduce natin yung thinner. Instead na 10%, so babawasan natin siya. Okay, so example, yan, gawa tayo ng 50%, 50 grams. Okay, so bale hardener niya ay 10%. Okay, tanong ko muna sa technician. Ram, what hardener you use for primer? Berapa? Universal? Ya, universal. Okay. So yung hardener niya ay ito rin, high temperature universal. Ito na. Okay, so 50, gawin natin siya ng 10, di ba? 10. 10 yung hardener. Oh. Alright. Sumubra pa. 9. Anyway, it doesn't matter naman. Okay, so yan yung una. Then I would advise you guys na gumamit ng Elasto-Active. Okay, Elasto-Active. Meron kayo ditong plasticizer? Wala. Wala. Basta plastic primer Plastic lang. primer lang. Wala nung hinahalo sa hardener. Wala. Direkta na yan. Ito yung thinner. Oo, pwede Okay. yun. Basta yun, may pass. Ito na. Kahit XT yan. Matagal matuloy yan. Tagal matuyo. High temp.
Yan, Ito to, standard. Meron pass. Okay, dito na tayo sa standard. So, instead na 10 grams, ay gawan lang natin siya ng 5. 5. Oh. Anyway. 5. Uy, sumobra pa. Okay. Isa pa lang to guys, ha? So, i-check natin yung texture nito. Alright. So, ito na guys. Gamit tayo ng spray gun na ang recommendation ko ay 1.8 or 2.0. However, yung available natin is 1.4 lang. Okay? Sandali. Fix na natin. Okay. So, bukahan muna natin ng isang application itong ating 3 sample plates. Okay. So, first application, siyempre cover natin yung the whole plate natin. Okay. So makikita nyo, very fine siya, di ba? Okay. So kikreate tayo ng crimp. Ang adjustment natin ay dito lang sa air pressure. Okay. So pwede natin adjust ng mahinang pressure yung hangin. Okay. Then i-open natin yung spreader niya ng fully open or pwede rin siyang 1.5. Then ito 3 turn yung ating paint volume. Okay. So adjust natin yung air pressure. Kung sa air pressure, makikita natin yung texture. Yun. Meron tayong cameraman na yan. First, try natin yung texture na magagawa natin dito sa isang plate. Kung anong mangyayari. So remember, yung thinner natin is about ang ratio niya is 5:1:1, pero almost 5:1 5:1.5. So makikita natin yung texture. See? Yan nga yung pag-create ng crimp niya. So, konting tiyaga lang at saka konting pasensya habang nagkikreate tayo ng crimp texture. Yan ay para sa mga bumper. So, syempre, alaga natin sa air pressure. Hindi natin kailangan bigyan ng malakas na hangin kasi hindi natin mapuproduce yung kailangan natin na texture para dun sa bumper. So bali, tatlong sample tayo. Isang coarse, medium coarse, saka light coarse.
yung texture niya malalaki. Alright. So, produce naman natin doon sa medium coarse. Tapos ang kulay sa ano. Stone protect yan. Green! See yung difference? Coarser, medium coarse. Sige kahit na, ikaw muna. Kasi, papatayo ka naman ako. Ang importante guys, kaya nating i-control yung spray gun natin at saka i-adjust lang natin yung dami ng thinner. Instead na 5:1:1, mag-reduce tayo. Saka pag pupulayan na natin siya, of course, susundin din natin yung matte gloss ng bumper. So habang pinapatayo natin, apply pa tayo. Kasi baka tumulo naman pag sunod-sunod. Alright, tapos texture, plain texture. So yung air natin medyo malakas ng konti kumpara dito sa course. Makikita mo na yung difference. Coarse, medium coarse, tapos yan yung normal pa. Alright. So, dagdagan pa natin ng coating. The more thicker, mas maganda. Kasi, ang purpose ng cream ay to absorb ng mga chipstone. So kapag manipis, mabilis lumabas yung metal natin. So kailangan medyo makapal. Alright. So tutungan pa natin. Diba, i-edit mo naman yan. Okay, isang buka na naman. Another application. Nada. So, dito naman tayo sa fine.
So naka-create na tayo ng medium saka coarse. Right? So, kailangan natin ng okay guys, so ipapain na lang natin. Alright. So ito yung medium, yung light course natin. Tapos ito yun naman yung medium. Yung course. Okay. Tapos yung light. So, kailangan din yung final coat natin, medyo lalaksan na natin ng hangin. Okay. So, you can see the difference now. Rough, coarse, medium coarse, and then yung light coarse na. Okay nga. So, final coating na tayo. Medyo malakas na yung hangin, syempre. Kasi nga, yun na yung pinakakuha niya. Final coat niya. So see the difference now. Meron tayong light, medium, saka coarse. Okay. So kung may question kayo, comment lang sa baba. Shout out nga pala sa aking cameraman, si Kuya Efren, ang master ng alay. Master problem. So, huwag kakalimutan mag-subscribe kay Bada in Paint Safety Consultant. Maraming salamat!